Hello guys, good afternoon. Actually, nililinis ako kasi di ba kahapon nag-grocery haul ako. And then, ang tawag dito, hiningal ako guys. Nag-arrange ako, pero hindi ako nag-vlog guys kasi nagmamadali kasi ako. And, tawag dito kasi aalis kami mamaya. So, si Papa nag-deliver pa. And then, ayun. So, kahapon, may dumating din ng mga parcels from Shopee. So, eto, bakit ako sa inyo? Kasi, ano ito? Kasi, di ba, ayan guys. Maliwanag ba? Parang ang liwanag. Wait lang. I'm a miracle. Ayan. Ayan yung electric fan. Ayan. Okay ba? Okay ba guys? Yung ano eh. Teka, wait lang. Ayan. Sinarado ko na lang yung ano. Dahil yung panghilabot, yung tawon. Hindi pa, ano bangko? Ito sa lamisa. Plastar kay mga bali na. So, ito yung nakuha natin na package. Ayan. So, in-order ko to guys. Ang bilis tumating. Napakaindig do. Hindi ko ikabot Papa. So, open natin. Excited ako dito kasi naalala ko. Sabi ko kanina. So, ano kasi yung phone ko na puno. Kaya, kailangan kong sa laptop yung files. Yung mga na-haul ko kagabi. Anyway, may nag-suggest sa akin dati, noon pa na mas maganda kumuha kami ng tawag dito, Hagrid. Kumuha kami ng rice cooker. Sabi ko, diba, hindi ako kukuha ng rice cooker kasi hindi naman namin kailangan talaga. Which is, hindi naman namin kailangan kasi hindi naman sa gas. So, yun. So, matagal-tagal, last na bumili kami ng rice cooker nung wala pa ata si Hagrid nun. Nandiyan na si Hagrid. So, eto, bumili ako ng rice cooker ngayon guys kasi gusto kong turuan si Hagrid magsaing. Gusto ko dito muna siya matuto bago dun sa ano kasi natatakot pa ako na doon siya ipagsaing sa stove. Natatakot pa ako. So, parang hindi pa right time. So, doon muna siya mag-start sa basic na sa rice cooker. So, eto, bumili ako ng rice cooker. Ayan. So, i-open na natin yung mahiwagang rice cooker. Ayan. Hindi pa ako tapos maglinis guys. Meron pa akong mga mangilang-ilang kailangan ni-ayos. Pero bubuksan ko na to kasi excited din ako, no? Kasi baka may damage or something. Pero, based naman dun sa mga tawag dito, based sa mga ratings, maganda naman yung ratings niya. And, Diyos ko, kalaki pala nito. Ang laki. Pero ito kasi, talagang, kasi to, 5 liters. Sinadya ko kasi talagang malaki kasi, though kami lang tatlo dito kasi nahihirapan ako pag maraming bisita, lalo na marami sila ni Papa, yung mga kapatid niya. So, pag pumupunta sila dito, mas okay na mayroong malaking rice cooker, guys. Ayan, ang laki. May mas malaking rice cooker kasi feeling ko kailangan namin ng malaking rice cooker. At gusto ko siya kasi meron siyang handle. Hindi ko alam meron siyang handle, guys. Hindi ko nakita doon sa video. So, ayan. Yun yung ating rice cooker. Maya pakita ko sa inyo yung, ibabaliktad ko yung camera. Tignan nyo muna yung mukha ko ngayon. So, ayan. So, excited. Pero ito, ipapakuluan ko muna ng tubig kasi para matanggal yung mga mabaho na galing sa factory, diba? So, ganyan siya, guys. Wow naman! Kasi talaga ako guys, yung pinaka ko talaga na tawag dito rice cooker, yun naman yung basic lang na rice cooker. Pangarap ko magkaroon ng ganitong rice cooker guys, yung
Kasi nakikita ko to sa Japan, sa Korea, ganito yung mga rice cooker nila. Pero nag-ano lang ako sa sana yung kinuha ko is yung black or yung white. Kaso ito kasi yung nag-promo guys. At saka free shipping siya. Parang may cut na siya shipping fee. So yan. Malaki talaga siya guys kasi 5 liters siya. So hindi na ako mamamroblema kung meron kaming bisita. Maraming masasain. So syempre meron ng ito, meron naman kang ganito na. And then, ang pangit nung nung free na pang sanlo. At saka, ang sabi, meron daw free na adapter. Hindi ko alam kung nasaan yung free. Wala ako nakikita ng free. May nandun pala. So, kaya pala may free na adapter kasi iba yung saksakan niya. So, ganyan siya. Ayan. Tapos, ang maganda kasi dito guys, sabi, pwedeng mag-bake ng cake, pwedeng mag-sabaw, and, kasi naalala ko dati yung nasubo kami guys. Yung kami rice cooker, yung typical na rice cooker guys, yung electric pan. Lumayo ka muna. Yung typical na rice cooker, dahil dati, nung nag-start kami dun sa Cebu, wala talaga kaming gamit. At saka wala din kaming pera, no? Siyempre. Wow, magiging maraming pera, ganun. Hindi naman. Kasi nung nasa Cebu kami, ang naalala ko, wala kaming gamit. So, pinakauna namin binili is yung rice cooker. Kasi yun lang yung afford namin. Tsaka yung pinakamalit na rice cooker. And then, naalala ko, wala kaming lutuan. Yun lang talaga. So, doon ako nagsasabaw, nagigisa pa ako lang guys. Kasi nagigisa ako guys. Tapos yung ganito, pinaano ko para, kasi di ba pag hindi mabigat yung rice cooker, hindi naman bababa yung, yung pang switch. So, kailangan ko i-pull pababa habang nagigisa. So, wala akong choice kasi yun lang, tsaka kailangan ko magluto para mabudget yung pera namin. So, yun yung naalala ko. And then, eto na talaga finally. Na-afford ko na siya. Pero, alam mo yung, ang mura pala niya. Pero sabi ko dati, grabe no, ang hirap pala talaga. Wala na talaga ng pera dati. Bakit hindi ko na-afford? Kasi bakit hindi ko na-afford dati? Parang, bakit hindi ako makabili nito dati? No? Pero maybe hindi siya priority. And, yeah. Tapos, kulang din sa budget din talaga. Ngayon, hindi naman sobra-sobra yung pera namin. Pero, ang ginagawa ko ngayon guys, pag nandun, eto na yung rule ko sa buhay talaga na, wow, may mga rule sa buhay. Ito na talaga yung, may mga rule ako sa buhay na ngayon, sabi ko, pag kailangan namin, bibilhin ko. No? Pag kailangan namin. So, marami akong mga nabili sa online guys na kailangan talaga namin. Pag inisip ko talaga lagi, bakit hindi ko to binibili? Kailangan naman namin. So, ito, kailangan namin to sa pwede naman magsaing sa pero sabi ko, kailangan, bumili ako kasi, para din sa anak ko. No? So, mamaya-maya, tatry natin to guys. So, ayan siya. Malaki siya, in fairness. So, digital yung niya dito. Digital ba tawag guys? Yan. Tapos, ayan. Pakita ko na nga sa inyo. Ang ganda ng bahay namin guys. Pero, mas magulo pa to kanina. Malinis-linis na nga yan eh. Yan yung dulo. May mga aanuin pa ako. And then, dito yung ilaw ko. Ilaw. Tapos yun, yung i-arrange ko yan ngayon. And then, nandun pa. May mga lilinisin pa ako doon. So, pero konti na lang. Yung iba na liligpit ko na. So, gusto ko lang ipakita yun sa inyo. Yung rice cooker kasi excited din ako. So, maganda siya in fairness. Hindi ko lang gusto yung kulay. Ito siya guys. Ito yung aming So, ganyan siya. I-push. Wow, bongga. May langaw. I-push mo. Tapos, meron ditong, ayan. Merong keep warm. Ayan and yan guys. May porridge. Fast cook. Pwede kang mag-steam. Yogurt. Pwede kang mag-bake ng cake. Pwede ka ding mag-fry. So, ayan. Merong mga start, menu, preset. So, ito pala yung brand niya, Polyfeng. So, from China ito guys. Talaga to sa mall ko nabili sa Shopee Mall. So, usually ngayon doon ako bumibili guys kasi mas mura siya at saka parang maraming free shipping, no? So, meron dito merong meat,
May keep warm. So, ito try natin to mamaya. Mag-iinit tayo para makita ninyo, no? Taas kamay kung sinong may mga gantong rice cooker. So, ito parang dream come true ito ng aking kabataan, guys. Kasi pangarap ko talaga to dati. Ngayon lang natupad. Pero, hindi ko lang gusto yung kulay niya. No? Yung kulay niya hindi ko bet. Kasi para siyang something purple na hindi ko mawari kung ano yung kulay niya. Na purple red, parang ganun. May ganung kulay ba? So, andyan siya. Intelligent cooking artifact. Intelligent, versatile, mode, menu, master, refuse to do everything. So, yun yung mga ano niya. Yan. So, diba? Baka nagtataka kayo guys, bakit hina yung boses ko kasi may tao sa kabilang bahay. So, nahihiya ako pag lakas ng boses ko. And then, yun pala kaya may dumating din. Ayan yung stand ng aming guitar. In-order ko rin yan online. So, kanina pa dumating. Parang naghalos sabay sila nitong nagsabay nga. Yung sa rice cooker. So, ayun. Tapos, may mga nabili pa ako na i-share ko rin sa inyo. Kasi maganda din naman siya, mga mura, pero talagang useful siya. Tsaka maganda siya sa mga maliliit na bahay. Yung mga na-purchase ko. And, yun, alam nyo ba guys, ngayon ako nakakabili ng mga gamit. Alala nyo dati, nung sa pangit na bahay pa kami, naalala ko yung mga recycle, nag-recycle talaga ako dati. Naalala ko na yung mga jar, ganun. And lagi kong sinasabi dati, hindi ko kasi siya priority, kaya hindi ko talaga siya binibili. No? Kasi syempre dati talagang grabe yung tipid ko talaga no. And alam niyo bang ngayon ako nakakabili ng mga organizers, yung talaga mga gusto ko ha, na mga nakakabili na ako ng organizers. Masaya ako talaga, natutuwa talaga ako na nakakabili na kami ng gamit, paunti-unti. And isa sa pinaka-best talaga na isa sa pinaka-best talaga na naging decision namin sa buhay guys, na ito yung naging result ngayon is yung paglipat namin ng bahay nung nagrenta kami. Kasi diba dati dun sa pangat na bahay, doon naka-separate kami, pero parang demotivated ako. No, hindi naman talagang demotivated. May mga goals ako, no? Pero parang mas maganda pa rin talaga yung nagsusulo talaga kayo na kayo lang. Though wala kayong bahay, nagre-rent lang. Pero parang, though marami kaming mga napagdaanan ni Papa na sobrang stress talaga kami ng bonggang-bongga. Pero nalagpasan namin yun and hindi naman nawawala yung mga problema, no? Pero talagang yung desisyon na yun pala yung magiging desisyon mo ngayon, malaki yung impact sa mga darating na taon, sa darating na buwan. Alam niyo yun guys. So, nung desisyon namin na yun, na lumipat agad, hindi ko alam bigla na lang yung sabi ko, no, kasi gagamitin na daw nila yung bahay. So, sabi ko, agad-agad talaga guys, sabi ko, lumipat na tayo, no? Parang, hindi na ako nag-isip. Parang feeling ko yun yung kailangan na lumipat talaga kami. And then, si Papa talaga natakot siya nung kami. Kasi, syempre, natatakot siya kasi sanay siya na nakadepende talaga sa parents. Kasi, ganun sila pinalaki. No? Na mag-depend sa parents sila. At alam niyo ni Papa, ganun talaga sila pinalaki. Ako, hindi naman ako gatag kasi mama talaga pinapabayaan niya ako sa mga sa mga desisyon ko na talagang kung kakamali ka, di go, okay lang. No, parang babangon ka naman ulit pag nagkamali ka. Parang hindi ako binibaby ni mama talaga. So, talagang lumaki ako na hindi ako natatakot kung ano yung mga desisyon kasi nakuha ko yung kay mama. So, yun. So, yung desisyon na yun, malaki yung impact kung nasan kami ngayon. Talagang grabe yung pag-grow namin as parent, as husband and wife, no? Yun talaga grabe yung pag-grow namin, guys. Sa talaga may mga maturity na naganap, no? Kahit mature ka na, feeling mo mature mo na, pero parang iba pa din talaga pag nakaseparate. Meron kayong sariling bahay, tsaka nagre-renta kayo, or meron kayong mga bilis na binabayaran, or mga amortization na binabayaran. Kasi na-motivate kayo na magsumika pa, alam mo yun. So, ganun. So, na-share ko lang guys kasi masaya talaga ako. Masaya ako na, so, yun yung
ano, yun yung may take away ko sa inyo. Yung mga magiging desisyon nyo ngayon sa buhay, mas malaki yung impact talaga sa darating na, pero depende pa rin yan sa inyo guys, kung talagang susumikapan ninyo. Kasi kami nang sumikap naman kami, kahit hirap na hirap guys, may mga times na umiyak din ako, pati si Papa, pero talagang laban na talaga sa life, hindi tayo susuko, di ba? So, ganun. So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. And, masaya ako. So, ito try natin to mamaya, yung ating rice cooker. Magaan siya. Magaan. Tsaka pwede pala ito bitbitin. Kasi may ano siya. Meron siyang handle. So, yun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and see you in my next video guys. Paalam. So, maglilinis muna ako kasi mamaya darating na si Papa. Pag uwi na, gusto na yun mag-relax, magkape. Kaya kailangan matapos na ako. May mga boxes, tapo na. So, dami kong na-declutter. And, yun.